Good evening mga kapobre. Welcome back pobre ngaging. Hello. Mga unta mga kapobre. Magmumukbang ako ng hipon ay. Oh. Hipon na sariwa. Kilaw ba? Kilaw. Paki-subscribe na lang muna sa YouTube channel Pobreng Angging. Wait lang. Mangaon. Tapos, ito ay makukuha lang niyo to sa tabi-tabi. Sa tabi-tabi ng mga kalye. Ayan, no? Alam niyo yan? Oh. Gamot yan sa ano eh, gamot yan sa rayuma. Maganda to na ano, kilawin mo siya. Basta marami itong makukuha na sakit. Ayan, kinikilaw ko lang yan, no. Lagyan ko lang yan siya ng soka. At saka sibuyas na dahonan ito. Nilalagay ko dito. Tapos asin, yun lang. Yan lang ang kakainin ko ngayong hapunan. At saka ito, saging-saging. May kanin ako palang konti. Kasi hindi ako nananghalian. Mangaon. Kaon, kaon, kain, kain. Paksyo. Sarap. Sariwa na hipon. Mukbang. Kilaw tayo ng hipon. Harap. Nakakita. Mga kapobre yan. Hindi makita yung ulo ko. Ayan. Nakapatong na naman yung paa ko. Daming dala to, mga doon ko natutunan sa mga madre. Yung bakuran nila, hindi nila dinadamo yung mga damo doon na tumubo. Kinukuha nila tapos kinikilaw nila ng ganito. Alam mo, anong nilagay nila? Kalamansi lang. Sarap ng hipon. Ha? Lami kayo hipon. Lami kayong kilaw ng hipon. Katamis-tamis. Yan ang gusto sa ibang bansa. Kainin, kilawin ng hipon. Katamis-tamis.
Up. Ano yan? Lumiyaw eh. Buo lang yan. Sarap. Ito lang tinatanggal ko. Kasi matigas. May matulis dyan. No? Ito kakainin ko na lahat. Saging. Yan. Tapos
Mm. Alam, ang dami kong suka. Naga. Ubos. Paborito ko talaga itong hipon. Bukan mo yung mga kapobre, matamis kilawin. Gusto sa Korean pamakain ng hipon na hilaw. Kasi matamis. Boss! Bye.